what's up? Subscribers dito sa Berlumabin Gabaon TV. Ano po? Sa loobin lang po. Babanggitin lang natin yung sa loobin natin sa oras na ito. Magpakatatag po tayo. Kasi nakikita natin talaga yung interest ng ating mga kalaban, ano? Sa isang banda kasi hindi rin naisip ng mga nauna na naging mga leader natin, ano po? Sa ngayon po talagang marahil nakikita nila yung mga kalikasang yaman ng Pinas. Ang Pilipinas talaga mayaman, ano? May mga napakagandang mga pangisdaan, may mga reserve na langis. Maganda, mayaman pala ang Pilipinas eh. Kaya ngayong mga ibang kuwa dyan eh, ang layo-layo na nila, kaya inaangkin pa nila. And bait-bait nga ng Pilipinas eh. Pero panahon na rin para matignan ng maayos niyan eh. Kasi sa lahat ng mga pinapanood ko, naku po, talaga pong kwan na. Eh, pinapakita na nila yung kasakiman ba? Yung hindi naman sa kanila inaangkin. Hindi po yung ganun. Mahirap po. Dapat pakatatag tayo. Pakatatag balang araw. Pag na-set up lahat yan, gagaan ng buhay ng ating henerasyon. Lalo na kapag mayroong mga regular na trabaho, maraming ma-create na trabaho. Kaming mga OFW, nandito kami sa abroad. Talagang tatrabaho kami dito dahil wala kaming oportunidad sa Pilipinas. Hindi rin kami makasingit dyan sa Pilipinas kasi may mas mga priority pa rin na ipinapasok ng mga kunyan, ng mga leaders. Siyempre, yan na yung Pilipinas eh. Hindi mo matanggal yung kamag-anak mo, pasok mo. Kasi magmamahal din naman yan. Hindi natin mabago yan, bago-bago. Pero nandyan na, pero mababago rin natin yung pananaw natin dyan. Kaya nga kapag nag-success yung government natin na maayos lahat ng mga yan, pag maraming trabaho sa Pilipinas, maganda. Example na lang, sa isang pamilya, bali 5 sila sa isang pamilya nila, isa lang yung nagtratrabaho. Medyo mas mahirap, di ba? Imagine natin kung magtagumpay yung government natin na makapag-invite ng mga investor, maayos yung mga reserve natin na langis. Sabihin na lang natin sa bahay ninyo na dating 1, 3 na yung magtatrabaho. Siyempre, aangat yung buhay ninyo, di ba? Ganun lang kasimple, wag na nating paligoy-liguyin pa. Ganun kasimple kapag maganda yung takbo ng ekonomiya natin. Balanse lang talaga eh. Dapat sa atin talaga balanse. Hindi naman pwedeng madisiplina ka, napabayaan mo naman yung isa. Yung na-over economic naman yung ginagawa mo, napapabayaan mo yung mga iba. Alam nyo na yun, na-re-reach ang isip nyo, ibig sabihin. So, kailangan suportahan natin talaga yung mga pinaglalaban ng kon natin, mga namumuno sa atin, sa gobyerno, ano, maganda. Kasi tapos na yung halalan eh. Magkaisa muna para tignan yung problema ng mga Pilipino sa buong sambayanan kasi mahirap. Ganon yung nangyayari kasi pag tumingin ka dito, ang daming problema yung Pilipinas, makikita mo. Kaya nga dapat
Isang tabi muna natin yung mga kunya yan. Politika na yan. Meron naman nakalaan na oras dyan eh. Sa ngayon, sa aking munting kaisipan lang, kuwan muna. Tulungan lang muna. Mula Mindanao hanggang Batanes. Kung nagkakaisa niyan, nako, ang lakas-lakas ng Pilipinas. Maayos na buhay, ano? Kaya maganda. So, dapat yun ang gawin natin. Ano? Hindi ako masyadong makapag-con dito kasi dito yung exact time at location ko eh. So, ganun pa man. God bless everyone. Salamat sa mga nanood ng vlog na ito. God bless.